kain nyo. Uy. Hello! Ito okay lang kasi. Hello, aming bibe. Hello! Yung mga sasakyan, mga bike namin. Oh. Yung kay Ariana. Yung area nandito eh. Dalang? Dandan's bike. Pwede naman mag-order ng hindi manghang. Mag-order na natin pagbalik ni Oh, anong gusto ng bibe? Piatos! Ngayon lang kasi siya kain yan. Sarap? Sa ngayon lang siya lumabas ng ganito, no? Okay? Kiss nanay. Hindi, lumabas na pala siya nung bata pa siya nung nasa Mindanao. Masarap? Ayos? Ayos? Sabihin mo, okay? Spicy yung kinuha ko. Uy, kumakain na na. Spicy. Ariana, smile. Uy! Ba't mo binubuhat yung bebe? Anong gagawin mo dyan? Uy! Ariana! Halika! Halika na! Ran! Takbo! Takbo! Halika! Halika! Takbo! Takbo! Hop! Hop! Dog! Punta na yung dog. Yan o, may dog.
kay Os. Ariana! Sabi ka dito, Ariana. Oh, smile! Open! Okay. Tapos dito palabo-labo. Oh, dito ma dyan. Yan, ganyan-ganyan. Open! Yan. Saan pa? Open! Yan, maganda dyan oh. Ariana, tingin dito. Open. Open daw. Huwag ka muna mag-post kasi mag-post lang tayo. Pili lang tayo. Hala,